Hello, mga amigo-amiga. Welcome back sa akong YouTube channel. Althea Francheska, ang inyong amiga. Peace. Before ta magsugod, ikapito pa lang na ako ng video. Pito, besh. Pito na, pito. Bugo ka, bugo. Arang pito, besh. Nara. Take two, guys. Take two. Alright. Ikapito pa lang ako ng video. So, karon ako ning tubagon ang mga mangutana sa akong amigo-amiga. Actually, ako ni silang gipamugos. Hiling magod ko mamugosay uglaw. Awa. Wala siya nagstay. Hugot na sad. Hugot na sad ko, besh. Pero seriously speaking, kabalo ko na mo support yun sila. Labi na sa akong mga kabuang. Thank you. Love you all, hurot. First question, gikan kay Rodmark, aka Prince Rodmark, akong pinakakusgan na amigo. Hi, Rod! Rod, ang aping is very buso. Kaya, kinsa nagsugo si mga mag-vlog-vlog na ka. So, kinsa daw ang nagsugo sa kuha na mag-vlog-vlog na ko. Ikaw, no? Kinsa dito nagsugo sa kuha? Naramit kang nag-vlog-vlog na ko. Okay. I just woke up one day and realized na my life is already boring. Since I'm in furlough, walang work, why not try uploading my videos in my YT channel? And every time na mag-upload ko o video sa akong channel, ganahan ko sa feeling. Pag sure die. Because there is excitement and laughter at the same time. Kanang malingaw na lang kung tanaw sa kong dagway sa mga videos. Then, makamit po ka og friends sa YT world na kabalo ko nga support yun sila sa kuha. Correct, die. Try na good og what og imong channel road. You might get what I'm trying to say. Basta, malingaw ka. Makalingaw jud siya. Mauba, die. Unta, natubag na kong pangutana ni mo ron. Okay na to? Is it okay? Is it okay, Rodmark? Second question, gikan kay Karisse, ako ang best friend. Hi, Thea! So, okay, nag-request ka sa kuha na mag-ask the question ni mo. Karon, gusto na ho, pangutanon sa imo ha, and you should answer this. So, living in Skyline Village, so mga childhood kemeta. So, we grew up together. So, natay mga, natay mga crush dito sa, sa Skyline, diba? And natay mga kanang friends na guys, mga kuya-kuya, mga ana-ana. So, mga tanah ko, kinsa ang imong bet? Dili sa Skyline na keks. Dili lang Skyline away, labot ang laing village. Monte Maria or what? Skyline Village lang, kinsa. Naaba ko'y bet diri sa Skyline. Munang pangutana rin ka. OMG. Honestly speaking ka, wala dyan ko'y bet na keke diri sa tuang lugar. Promise. Weh. Pero i-share na ko sa inyo ha, itong childhood crush na ko. Ang clue kay nauyab siya sa imuhang pinsan. Hindi na ko yung pangalan. It's for you to find out. Peace. So, mauni ang nahitabo. Mga grade 4, 5, or 6 ko ato nga time. Nagbike-bike ni sa kuang may gagaw, tulong ka babae. Nadaot ang kadena
sa bike sa akong ilagaw. So, naghunong ni sa isa ka tindahan sa may court. Nga paglantaw na ko dito sa tindahan, na ay gwapo ba yan? So, nilingi ang iyahang amigo ni Ana. Pre, na ay gwapa o. So, nilingi ang kanahak, akong crush. Ana siya, asa diha? Kanang tangkad? Pangit, anak. Denied. Ouch! Ang sakit ka. Giingnan ko sa akong crush nga pangit ko. Merese, day. So, sugod ato, thank you next na dayon. So, nag-gets na ba nimo kung kinsa akong crush? Kung wala, chat ra sa kuha later. Unta, natubag na ako ang pangutana nimo. Okay? Third question. Kay gikan kay Simply Desan in Italy. Nakaila po na ko ni siya sa White World. Yeah. Buutan kayo siya. Walay char. Hi, Desan. Hello, Althea. Nakita na ko nimo na dako jud ka chance ng mag-artista. Basta feeling jud na ako soon mag-success jud ka. Thank you kay Desan. ka, day. Buutan ka o guwapa pa jud. Patay. Buutan pa siguro. Yeah, guwapa. Ingon sa kumama, magbapa ko. Ikaduha ka te. Naliingon na guwapa ko. Thank you. Tapos dili arte o talented pa jud kaayo. Arte. Dili man siguro ko arte. Char. Talented pa jud kaayo. Wa man jud ko talented Desan. Akong talent kay kaon tulog ra jud. Tas maestra pa jud. Kana tingod na siya na maestra ko. Pili lang jud halata. Ang ako i-ask ni mo Althea, ganahan ba ka mag-artista? Artista jud. OMG. Honestly speaking, Tedesan, wala jud ko'y plano na mag-artista. Pero i-share na ko sa inyo ha. Naniagi ko audition sa una. Third year high school ko ato. Third year high school. Ingon ako ang classmate. Si Apio ka na siya. Pag-try o audition sa Star Circle Quest. Diba? So, anak ko, sige, why not? Wala manuwala, diba? Try lang ko. So, nag-line up na may paana for VTR. Char. Na ko'y madunggan sa kilid. Nakanaw ni, isa-isa ko nang muog ka ng tanawan na sa camera nila. Sa video. Sa isa ko niya. Sa pag-abot sa kuha na, ako na time, na ko'y madunggan sa kilid-kilid nga, wala, kanawang niya si Alessandra De Rossi. Char! Kanawang na ako si Alessandra De Rossi. Pero after ato, may nahitabo. So, dili dyan siya pang artista akong beauty at Tedesan. O wala po ko'y talent. Ang talent na po dyan ako kay kaon tulog. So, unta na tubag na kong pangutana ni mo Tedesan, no? Okay? Okay na to? Ikaduhang pangutana ni Tedesan. Tapos, about sa love life nimo. Unsa imong like o dislike sa mga lalaki? Okay lang ba nga pangutana na ko nimo ka? Hehe. Okay na okay, Tedesan. Basta ikaw, kurog ko. Akong like and dislike sa lalaki. Usually, akong ginatubag sa pangutana nga isang like nimo sa lalaki kay basta kanang masuroy sa mall. Binuang man siya nga tubag, pero serious ko ano. Masuroy sa mall. Without seriously speaking, guys,
ang gusto yun ako sa lalaki, kanang madawat ko wholeheartedly. Ibuok na pagkatao na ako. Sana. Kaduha, syempre madawat akong family. Kay ako ang family kay very liberated. Duha na. Ikatulo, syempre naiplano sa kinabuhi, naitrabaho. Kaupat, kabalong magpasalamat sa Ginoo sa mga gamay na mga butang, mga blessings na maabot sa kinabuhi. O syempre, masuloy sa mall. Murag iro ba? Tay. Joke na to ha. Pero hindi yung seryosohan. It's up to you guys. Yang dislike sa mga lalaki kay kabaliktaran lang atong gipang-mention ako. Unta, natubag na akong pangutana ni Mutadesan, no? Okay na to? Okay, Mutadesan! Love you! Ikaupat nga pangutana, gikan kay Jovie Sunogan. From Madrid, Spain. Oha? Nakaila ra pud ako siya sa wider world. Kuya kay mga new friends. International. Ayan, Day. Mega love shoutout sa'yo. Ang aking unang tanong ay, kapareho lang ng tanong ng iba. Bakit single ka pa rin until now? Nalagpas ka na sa kalendaryo, Day. Single ka pa rin. Ayan, sorry naman. Naninood sila, Jovie. Thank you very much for reminding me na single ako. Actually, Day Jovie, nagkauyab ko last year. Pero we both decided na magbulag na. Then, month of January, karon lang na year, na ako'y ka-date. Kaso, the feeling is not mutual. Then, month of February, na ako'y na-meet. We both like each other. Kaso, layo siya, long distance. Nagising na lang ako isang araw na wala na siya na parang bula. Kaya, I'm single, but not ready to mingle. Kay lisod ng panahon karon, hindi pa pwede mo gawas. Pagtarong istorya, Day. Actually, nako'y crush. Nakailaran ako niya sa social media. Kaso, parang ayaw niya sa akin. So sad. The life here inside my room is very sad. Unta, natubag na ko yung pangutana day Jovie. Ikaduhang pangutana ni Jovie Sunogan. At ang pangalawang tanong ay, ano yung biggest turn off mo pagdating sa lalaki o pagdating sa pag-ibig? Love, Day. Looking forward sa sagot mo. Ciao! So, na-mention naman ako ganina sa previous na pangutanan Tedesan, ako na lang dungagan. Naungot ka, Day. Ang isa pod sa dili na ko ganahan sa mga lalaki, kay kanang mayra sa sinugdanan. I will elaborate more. Paghatag kong senaryo. Ani, so nag-date po. Gipakita na ninyo tanan sa iyaha, inyong pagkatao, inyong tibuok pagkatao, inyong batasan, inyong mga tips sa kinabuhi, o ubay pa. Niya, mua na siya sa inyo ha. Dugay-dugay na mo nag-date. Mua na siya sa inyo ha. Nadawat na ako ang tibuok mo pagkatao. Tibuok ikaw. Wow, sana all. Susugtong jud mo siya dayon, di ba? Nya, mga pila ka months, buta to years. Sa kaadlaw, maana siya sa imuha. Bulag na ta. Hindi ko ganahan sa mong batasan. Hindi ko ganahan sa mong mga trips sa kinabuhi. Hindi natin ka magets. Makareply jud kag wa ka na lisang dong, kakaon kag silupin.
Amnesia, ikaw ba yan? Hugot. May mga tao talagang ang gulo lang. So, Day Jovie, unta natubag na ko yung pangutana. And thank you kaayo, Day Jovie, sa kay gisabayan nimo ako nagkabuang. Love, love, Day! 5th question, gikan kay Carl, akong famous nga friend. Mugawas ba siya sa TV, diri sa local station sa Davao. Murag sa dako lang. Joke lang, Carl May. Bitaw, seriously, famous yun na siya din. Yes, kabayan? Apo? Sarap. Hi, Althea. So, kanya kong question. Seryoso gini siya. Nganong lami ko? Nganong lami kay ko? Nganong lami kay ko? Sarap. Ang question is, sa imong past relationships, was there a time nga nagmatter ang sex? And or naging cause sa inyong breakup? Perhaps wala na satisfy ang imong partner sa iyang sexual needs. So kana no, ato ang tubagon kay grabe gina siya kaseryoso sa ato ang kinabuhi karon. So maulang to no, I miss you. I miss you. Kiss ko be. Kiss ko. I miss you too. Afatay na. Magbutang sa kuklit. Patnubay ng magulang kay kinakailangan. Pasok! Bago po muna ang lahat, mga bata, tulog na. Ipasa kay kuya or uncle ang cellphone. Make sure lang na sila ay ready to mingle. Iahak na ni, otoke. Okay, since I want to be authentic or real in answering your questions, mga amigo-amiga, yes, Behave, Day. there was a time na nagmatter Relax lang, ang Day. sex sa akong past relationship na wala ko na satisfy. Ambot lang sa other person ko na satisfy. But it wasn't the cause of my breakups. It's more about third party or fall out of love. So, unta na tubag na ko ang pangutana ni mo, Carla May. Okay ra to? Thank you. 6th question, gikan kay J. Mark, aka Makoy. Hi, Koy. If hindi ka teacher now, ano sa tingin mo trabaho mo? Or if given the chance na mag-change career ka, ano gusto mo sanang career? This is a tough question. Naungot ko a little. Ay, tama. I'm going to share to you my dream career. Mga third grade or 4th grade ko ato nga time. Sulod ko sa sala na mo. Nya, kita na ko ang remote. Freedom, walay lain nakagunit. So, gibalin-balin na ko ang remote hangtod sa nasaag ko sa isa ka station. Fashion TV. Pag-ana na ko. Nagnangajud ko. May gani walay ni sulod nga langaw sa ubak-bak. Na-starstruck ko sa mga babae. Syada kay silang outfit. Nya nindot kay mga sapatos. Nya lami kay mulakaw ang mga kanahak. From that day, nakaingon ko sa kong self. Gusto ko maging pareha nila. Gusto na ko ngingana po ko. Model pod. Fast forward.
Fast Laban forward. lang, day. Basta, fast forward. Third year high school. Dito na nagsugod akong journey as a model. Local ha, dili lang sa Davao. Dito na siya na-achieve na ko akong dream. So, kung if given the chance na mag-change career ko, mag-model na dayon. Wala na iduha-duha pa. So, unta na tubag na akong pangutana ni Mukoy. 7th question, gikan kay Sonia Gacusan. Another friend from YT World. From Madrid, Spain. Gihapon. Hi, to Sonia. Hi, Thea. So, ito na nga yung may huwagang tanong ko sa'yo. Ang hotdog ba ay sandwich? Bakit at bakit hindi? Bahala ka nang sumagot dyan. Aantayin ko yung mahiwagang tanong ko na yan. Tanong mo na din sa may mga jowa. Peace tayo, Thea. Love, love, love ng marami. Bye-bye. OMG. It's very malisod. Madami akong hirap ngayon sagutin ito dahil kailangan kong magtagalog kasi hindi makaintindi si Ate Sonia ng Bisaya. Okay. Oo. Ang hotdog ay sandwich. Kung ito ay luto na. Ngunit, kung ito ay hilaw pa, hindi na sandwich, ulam na. Unsa daw? Nagpatakaan ako og tubag. Guys, sa mga may jowa dyan, pakisagot naman po ng tanong ni Ate Sonia Gacusan na ang hotdog ba ay sandwich? Just comment down your answer. Okay? Ate Sonia, OA ka, day. it's very mahirap. Sana okay lang sa'yo yung answer ko. Thank you, Ate Sonia. Love, love. 8th question. Gikan kay Jobert, aka Jobert May. Hi, Besh! What's up, everyone? Hi, Besh! Ang akong pangutana, simple lang. Na-curious lang jud ko kay, at your age, until now, single yapon ka. Maybe, na-curious lang ko kung isa ba ni ka-factor nga pangutana. Okay, ako pangutana kay, unsay feeling walay hinaharap? Wala jud Besh, back to back. Na ba instances nga nag-away mo sa imong boyfriend tungod ani? basin feeling niya likod man siguro ni gihapon. Og aside pa ding ana, nakaisip ba ka nga naay factor ang hinaharap sa imong status karon? Na-curious lang, so please answer this question. Thank you! Besh, unsa man jud ang problema nimo sa akong boobs? Napod siya gamay. Gabi po nang wala, uy. Well, hayahay siya, dili siya bugat. Mas bugat pa akong fat sa tiyan. Come on. So far, so good. Wala ko man hinuon kung iaway sa akong mga past boyfriend or boyfriends. And as of factor ba siya maong single but not ready to mingle ko, wala ko kabalo. Wala ko kabalo. Ayaw kabala ka, Besh, kay magpa-survey ko sa lakbayan. Akong pangutana sa ilaha. Kuya, okay lang ba sa imo nga mahimo ko nimong uyab masing gamay akong boobs? Ako na siyang buhaton soon. Ining okay na itong kahintang. Sus, masing managan sila no, ining madunggan nila akong pangutana. Iahak. Kasi ako na siyang buhaton soon. Baga bitaw kong nawong.
So, besh, Jobert kami. Unta, natubag na ko yung mga pangutana. Thank you, besh! 9th question, gikan kay I love you. Hi, sis Ella. Ako ni siyang friend sa YT World from Cebu City. Annyeong! Kung papilion ka sis, tagaan ka og laing kinabuhi, asa man ka sa duha. Wati o ukok. And why? Hahaha. Bitaw tinun-anay. OMG. Tinun-anay din sis. Sis Ella, naay option diha ka ng butterfly. Na? Masa man ha? Okay ra na, day. Wa may mapili sa duha. Luod niya nilni. Wa tinala akong pilion. At least na ay purpose. Abay purpose. Di ba ang earthworm man ang mutabang sa pag-decompose o lain-laing bagay? Char. Nya mutabang pod sa soil something. Char yapon. Nya sa ba? OA na jud, day. Mag-lesson po ang flooding, baha, tama ba? I-search na lang ninyo, i-search na ninyo sa Google. Yeah, correct me if I'm wrong sa comment. Basta, wati akong pilipon, di ko anang uko kay baho. Hindi ko ganan ng uko. Sis Ella, unta natubag na ko ang pangutana nimo. Okay. Thank you, Sis Ella. 10th question, gikan kay John Rolf, aka Plong. Hi, Mommy! May pangit nga dax o gwapo nga jutes. So, unsa jud? Pangit nga dax or gwapo nga jutes. Pangit nga dax or gwapo nga jutes. Mawa nang pasabot ni mo, Mami, di ba? So, bahala na mo, guys. Mag-imagine diha. Make your mind broader. Broader. So, Mami, in my present situation, I will choose pangit nga dax. Ugahit na ko. It's very ugan na. Choosy pa ba ko? Sa hitsura? I will just close my eyes and take a deep breath. Ana. Uy, kairo. So, Mami, unta natubag na ko ang imong pangutana nga perti kaayo. Thank you, Mami Plum. 11th question, gikan kay Ate Bisda. Another friend from YT World. Nasya karon sa Abu Dhabi, UAE. Hi, te! Althea, na ako yung pangutanan nimo. Kung naay mangulab nimo, tigulang na kwartahan pero naay diferensya? Or bata na gwapo na way kwarta? Kinsa imong sugton? Ha. Kung naay manguyab sa kuha, dato nga tigulang nga naay diferensya or gwapo nga walay kwarta. Sa tinuod lang, te, Ate Bisda, ako ni i-share sa inyong tanan. Nakahuna-huna bitaw ko ana sa una na dapat magkauyab or makapangasawa ko o tigulang nga dato. Nya, inigma tigok, ako na dahil ang kwarta. Muna kong thinking sa una, mga grade 5 or 6 ko ato sa akong ma-remember. Kung praktikalan lang, piliong yapon ako ang dato ng tigulang na diferensya. Since na ay kwarta, dato, so makaprovide me og assistant or nurse, private nurse, na mutabang og alaga sa Tarong istorya, day. mutabang sa kuha og alaga sa ako ang bana na may diferensya. And
sa ako ang maturity now. Char, matured ka, besh. Dili ko musulod sa isa ka situation na dili ko sure. Nasabutan na kay love na ko ang person, no matter what. Char kaayo ka, day. So, unta, ati bisdak, natubag na ko yung pangutana. Thank you, te. Love, love. 12 question, gikan kay Sheng. Ako ang close friend. Gikan pa atong high school hangtod karon. I miss you, Sheng. Promise. Kita ta soon, okay? Pili lang kung sa imong ganahan tumugon ha. Sige, tubagon ako ni Patubok. Number 1. What age nakuha imong virginity? OMG! Okay. Seryoso na ko ni tubagon ang number 1. 19 years old. Bakit? Too early ba? Surgeon mo? Mo na din yung pinaka-early? Nang ganit 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17? At least, hindi na ako minor. Explain for more. Number 2. Kinsa sa mga na-ex nimo ang pangit og nawong? Na ba? Ay naa, ingon sa kumanghod. Kaya nakita daw niya itong nauyab na ko for 1 month sa gawas gulat sa kuha. Tsaka daw og nawong. So, 1 month na taman. Thank you. Next na dayon. O ba, day? The number 3, nganong bumangon man ka sa high school bata, nakakaon kag silupin. Oh, okay. Buangon. Amot lang po, ganun malingaw dyan si Sheng sa kuha sa una, sa kong mga joke, sa kong mga kabuha sa una. Siya lang kaget sa kuha. Buangon. Sa mo? Amot lang. Hindi mo po, ano mo dyan ko? Nawala lang siya katong nagsugod ko o enter the dragon. Nagsulod, college na ko, muli na siya. Nag-college na ko, kaya pag abot na ko dito, lahi naman ang environment, besh. Very competitive na. So, anak ko sa kong self, in order for me to survive, dapat change na dayon ako ang attitude. Dapat wala na ibang buang, wala na ka ng binuang, dapat serious na. Hangtod sa, idumon na ko. Sina na akong tanga. Kina-change na niya. Mabuti naman at bumalik din ako sa dati. Yung totoong ako. Yung ano yung ko. Kasi gani ako mga relatives, family, na-shock na sila karon kay anak ko'y pagkaanak, gamay. Basta si Shiela dyan nakabalo sa mungkin sa chewy. Number 4 question. Para sa asa man itong dikit nimo na world is sa inyong school shoes itong high school pata. Ay, tama. Ako na i-share sa inyo ha, guys. Na ay masking tape diri sa balay. Nya, buhat ko o kaning world nga peace. Ipilit na ko sa ko ang mga sapatos. Ambot lang po, isang reason. Siguro, muna siya po ang advocacy in life. My advocacy is world peace. Ha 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 ha. Nag-joke ka, day. Basta, hindi ko ganahan makita ka ng mga sad na mga tao na makita na ako sa dalan, makasabay na ako sa jeep. Char, day. Diba? Lain kayo sa feeling. Mas nindot yun na ka ng full of laughter, joy, happiness, fun, diba? Muna siyang nami sa feeling.
Adik-adik ka, day. Para ba to sa mga hilig ugang? Oo. Kali, dito na po siya dito. Para po to sa mga ganahan kong ka ng away-away. So, ito siya. Unta. Matubag na po ang pangutana niyo siya. 13th question. Last na nila question. Gikan kay Mr. Pitong Gatang, aka Lodi of Mine. Another friend ako sa YT World. Naani siya karon sa UAE. Hello, Mr. PG. Share ko din ako sa inyo, guys, na last month, meron ko present sa iyang live stream. Ang title, Hanap Jowa Program. O, diba? Baga kay kong taong. Ako yung i-shoutout dito nga single ko and ready to mingle. Niya akong tawago ng mga single ng mga lalaki. Dog, ano ko bang hinihintay mo? Let's go. Nabuang na jud ka, day. Anda. Shoutout nga pala kay Ma'am Althea Francheska. Ma'am Althea, ito na po ang tanong ko. Okay, sa isang biyahe, okay, ano kaya mas magandang posisyon? Yung ikaw yung nakapatong o ikaw yung pinatungan? Okay? This is Mr. Pitong Gatang, Mr. PG for short. Yeah. I will choose yung ako ang nakapatong habang nasa biyahe. Ang sarap kayo sa feeling, di ba? Mao ba, Ikaw day? nakapatong. Bahala na o kasakitan itong akong ipatungan itong sa bukong sa akong lubot. Diba? Namiki sa feeling na ikaw magpatong habang nasa biyahe. Bahala na mo, guys. Maguna-una. Maguna-una diha. Gusto akong kasagot. Make your mind. Ano ba talaga, day? Make your mind, make yourself. Palawakin ninyo ang inyong pag-iisip. Ang hirap mag-Tagalog, dash. Okay ra na, day. So, sana, Mr. PG, nasagot ko yung katanungan nyo na medyo malisod-lisod. Thank you kaayo, Mr. PG, sa pagsabay sa akong kabuang. You're the best. Hi, salamat. Makaginhawa na jud ko sa mga makaumot, makataranta, makatense, o magproblema jud ko ani sa ilang magkaproblema jud ko ani sa akong tubag sa ilang mga pangutana. Ginusto ko to di ba? Kaya nagkayamutak ako ng pagtubag. Chismis na dayon. Hala, si Thea, ana din na siya? Ay ba na kong hilumuna siya? Ay ba na kong ginhina siya? Unsuwa. Ay ba na kong boring na siya? Well, akala niyo lang yon. No, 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 no. Salamat ng madaghan sa mga napugos na ko upag pangutana. You're the best among the rest. Love you all, hurot. Mga amigo, amiga, I will include their social media accounts or platforms in the description below. Beke naman gusto nyo silang i-follow down the road. Huwag lang maging stalker. Love lang po. And guys, once again, salamat kaayo sa mga napugos na ko pagpangutana. Katugon, day. Thank you very much. Nagisabayan dyan ninyo ako mga kabuang. Sa mga wala pa nakasubscribe diha, subscribe na ayaw kaulaw. Nya pindutan na lang po ng bell di sa kilid. Nalibat ko. Nya i-like na lang po din mga video. Okay? Amping kanunay. See you sa next video. Bye!